I have a good day and positive light to all my subscribers, Repa Peeps, ka-vapers at lalo na sa mga bago nating katambayan dito lang sa ating simpleng tambayan at YouTube channel, iVape. And thank you so much sa lahat ng mga subscribers natin. 3,800 plus na po sa lahat ng mga subscribers natin, Repa Peeps, ka-vapers at sa mga bago nating katambayan at yung ating latest video content sa mga kaukayan natin dyan. Maraming salamat sa lahat ng hindi pa nakasupport at nakasubscribe sa ating YouTube channel. Napaka-simple at basic lang po yung mga dapat nyo gawin. Support, subscribe, like, and share, and popping our notification bell for more updated, fresh, and 100% video tutorial at yung ating mga binago, updated na mga video content dito sa ating YouTube channel, iVape. Our new video tutorial sa ating simpleng tambayan at YouTube channel, iVape. Samsung Galaxy J5 Prime, how to bypass your forgotten Gmail or password of your Google account. No need ng computer, laptop, or any software. Just easy lang. Follow lang niyo yung ating video tutorial or any suggestion question. Drop lang po niyo rito yan. Pag may free time tayo, sasagutin po natin yan dito sa ating YouTube channel, iVape. And thank you so much again sa lahat ng mga subscribers natin. Patuloy po niyong supportan at huwag niyo pong i-skip yung mga video, yung mga ads natin sa mga video tutorial natin. Napakalaga po yan para sa ating YouTube channel.